Ito ang bayan ng Infanta, isang payapang kanlungan sa hilagang bahagi ng Pangasinan. Sa kanyang mga kabundukan at karagatan, bukod tangi ang taglay nitong ganda, kultura at kasaysayan. Ang bayan na mayroong higit 25,000 hektarya ay tahanan, hindi lamang ng mga residente kundi pati na rin ng iba't ibang likas na yaman. Ang bayan kasi ng Infanta ay hindi lang nabiyayaan ng dagat, kung saan malaking bahagi ng pinagkakakitaan ay ang paggawa ng asin. Biniyayaan din ito ng malawak na palayan, mga kabundukan at ilog, pinagmumulan ng iba pang mga produktong nakatutulong sa pag-unlad nito. Sa patuloy na pagyabong ng bayan ng Infanta dahil sa pagkakaisa, hindi matatawarang pasasalamat ang namumutawi sa puso ng bawat isa sa mga biyayang kanilang tinatamasa. Kaya naman, isang pagdiriwang ang umusbong, isang panibagong kabanatang puno ng sigla at pag-asa. Tinawag po namin na Taraon Festival ang ating selebrasyon ngayon. Kasi dito sa Infanta, halos lahat ng pagkain meron dito. Kasi yung Taraon ay malalim na word ng pagkain sa Ilocano. Mayroon kaming iha-highlights na pagkain sa ating Taraon Festival. So ngayong taon na ito, ang iha-highlights namin ay yung kakanin na tinatawag na kundandit. Nais po namin kayong i-welcome sa aming first ever Taraon Festival, pagsiselebrate at pagpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng mga biyaya niya na Taraon dito sa bayan naming Infanta. Samahan niyo ko, IZ, ang inyong Queen Traveler na makisaya sa kauna-unahang Taraon Festival ng Bayan ng Infanta. A celebration of delicious food, vibrant colors, breathtaking beauty, heartfelt gratitude, and the richness of diversity. Dito lang sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasala. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. What better way to showcase a town's rich harvest than here at the Agri Trade Fair? It is where the true spirit of this charming town comes to life through its local produce. Isa din itong paglalakbay tungo sa puso ng komunidad. Labing-tatlong barangay ang bumubuo sa bayan ng Infanta, mula sa kabundukan ng Barangay Pita hanggang sa baybayin ng Barangay Cato. Each offers a unique gift from the richness of their land, water, and heritage. Ang bawat produktong makikita dito ay may kwentong nakaugat sa kasaysayan ng bayan. From fruits, vegetables, to livestock, bawat stall dito ay pagpupugay sa sipag, tiyaga, at kultura ng mga Infantanians. So nakakatulong ito para ma-promote yung products ng farmers namin from every barangay. Siyempre, expected namin dito sa aming agri-trade, possible na magkaroon ng market length sa mga prospective buyers of our products.
Taraon Festival is not only agri products, so marami yung mga pinifeature at isa lang sa part ng aming Taraon Festival is itong Agri-Trade Fair. So kung merong ulit taga Agri-Trade Fair next year, parehas din na ipropromote natin yung mga products of our farmers and fisherfolk in our municipality. Yung tulong ng municipality, surplus kami sa production sa rice at sa fisheries. Yun ang contribution namin, yung products namin. Hindi niya lang sinusupplyan yung mga local demands at ito ay na-export in other municipalities at ibang provinces. At dito sa Infanta ay surplus ang agri-products, especially sa rice at sa fisheries. Taraon, ibig sabihin, ito yung pagkain na pangsuporta sa buhay. Kaya lahat ng agri-products, it's either in raw or in processed form, ito yung nagsisilbing taraon ng lahat ng mamamayan, hindi lamang sa Infanta. At yun ang pangunahing pangangailangan ng bawat mamamayan. This fair isn't just about trade. Ito'y pagbabahagi ng pagkakakilanlan, pagtaguyod ng kabuhayan, at pagkakaugnay ng nakaraan at hinaharap sa pamamagitan ng lasa at likha. Mula sa masaganang ani na nagbibigay buhay sa bayan ng Infanta, sa ating pagbabalik, humanda ng humiyaw, pumalakpak at sumabay sa hataw ng bawat mananayaw sa musikang aalingaw-ngaw sa kanilang kalsada. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Hi Ma! Pwede pong makatikim! Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Suganay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Sa anumang sakuna, Sa aking likuran, laging nakabantay. patuloy pa rin binabantayan ang pag-usa. Sa anumang hamon, kami ang inyong sandigan. Ang epekto ng Bagyong Karina at Maghahatid ng dekalibreng impormasyon at mga balita. Nandito po tayo ngayon sa Quezon Road. Luzon, Tabloids. Balilag Pangasinan! Matagal ng bahagi ng mga pagdiriwang sa bawat lalawigan ang street dance. At hindi naiiba ang bayan ng Infanta, nakikipagsabayan sa saya, sigla at excitement. Bawat kumpas ng paa, bawat indak ng katawan, this is not just dance to the 40 to 50 members of each group. It's a living expression of talent, emotion, and the rich culture of the community.
Mula sa makukulay na kasuotan hanggang sa orihinal na festival music ng bayan, bawat grupo ay may dalang kwento na binubuhay sa kalsadang Entablayan. Yes po, actually po, first day pa lang po we already planned everything. We started with the contingents. Kailangan po namin na humanap ng mga contingents from different barangays. Then kailangan po namin ng visitation, finalize the guidelines, release the seed money, and of course thorough checking ng mga needs po for the street dance competition. Paribihis po sa coordination with our cultural group dito po sa Infanta na pag-usapan po na Kundandit po yung ating first na product na ipopromote through festival dance. Bale, marami po tayong products but then again, Kundandit is one of the product of Infanta way back before pa po and it's part of our culture. For me po, we are all unique and we have our ways to promote our culture and to foster diversity of course. I believe that with our unique products, especially the Kundandit, actually our board of judges hindi nila alam kung ano yon. And it is our way of promoting our own culture and to protect and siyempre promote our diverse culture na meron dito sa Infanta. It's an honor for me. Actually first, I was appointed as the chairman and sobrang dami na po nating na-witness na street dance and kakaiba po talaga yung feelings when ikaw talaga mismo yung makaka-experience na you have your street dance in your own municipality po. From the streets to the grounds of Infanta Integrated School, ipinagpatuloy ng mga kalahok ang kanilang naggagandahang dance routine na inensayo ng ilang linggo para sa isang gabi ng pagtatanghal. Pero, hindi lang ito basta isang kompetisyon. Ito'y selebrasyon ng pagkakaisa. Isang pagtitipon para ipagdiwang ang tradisyon, kultura at taraon ng bayan. Sa huli, isang grupo man ang nagwagi, panalo pa rin ang buong bayan. Dahil sa bawat indayog at hiyaw, nabubuhay ang diwa at damang-dama ang puso ng bawat Infantena. Dahil sa cool, colorful, at energy-filled performances ng bawat kalahok dahil sa kanilang street dance competition. Dagdagan mo pa ng mainit na pagsuporta ng bawat kalahok. Pero bukod sa makukulay na costumes, makulay din maituturing ang mga pasyalan sa bayan. At dahil Abril ang buwan ng kanilang festival, pwede ring ipagpatuloy ang summer fun sa kanilang magagandang dalampasigan.
Madali lang itong puntahan kaya't madalas itong dinarayo. Mula sa Sitio Valierta, Poblacion, 15 to 20 minutes lamang na lakaran, depende sa bilis, ay mararating na ito. Tanaw mula dito sa Sabangan Beach ang isa pang summer destination ng mga beach lovers, ang Balaki Island. Para mas ma-enjoy ang karagatan ng Infanta, dumiretso lamang sa kanilang tourism office para sa assistance. Malinis at maganda ang lugar. Perfect na perfect for summer outing kasama man ang pamilya, barkada o jowa. Maaari ding magdala ng sariling pagkain para mas ganahan pang mag-sea viewing. Paalala lang sa mga pupunta, ang kalinisan dito ay dapat panatilihin. When the April heat is on, there's nothing like the sea. Refreshing, revitalizing, and clearly, the perfect escape to cool down. Kung dito'y sinalubong tayo ng simoy ng hangin ng tabing dagat, sa ating pagbabalik, sasalubungin naman tayo ng halimuyak at lasa ng pista dahil ang pagkain ang tunay na sentro ng selebrasyon. Dito lang yan sa Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugola, Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Dalilan Pangasinan! At dahil Taraon Festival meaning mga pagkain, hindi maaaring hindi natin matikman ang dalawang putaheng ang kanilang main ingredient ay mula sa karagatan at kanilang mga taniman. Isa sa mga inaabangan ko ay ang dalawang espesyal na luto gamit ang pangunahing yaman ng bayan, ang tuna at black rice. Unahin muna natin ang winning appetizer ng magkapatid na Joshua at Anthony.
pag sa yung hirap po sa paggamit ng tuna, talaga pong mahirap siya lalo sa dessert at saka appetizer. Talaga pong mahirap siya. Mostly po kasi ang luto ng tuna dito sa Infanta, kilawin, ginataan, menudo, yung mga prito, ganun po. Then, yun nga po, nangyari po itong event na ito, na ipakita po ng Infanta namin na mga home cooks na meron pa po palang ibang pwedeng dish dun po sa tuna. Ang mahirap lang po kasi napaka-complex po ng tuna. Hindi po lahat ng ingredients babalanse dun sa lasa ng tuna. Kaya yun po, nag-struggle po kami kung paano magka-come up dun sa mga dishes na niluto po namin. So yung dish po na yun, pinag-isipan po talaga namin. Yun po, hindi rin po namin inasahan kasi taga-poblasyon po kami, which is hindi naman po ito yung sentro talaga ng mga mangingisda dito. Pero yun po, since ang bit-bit po namin, passion, yung pagmamahal po namin sa pagluluto, at saka yun talaga pong maipakita yung talent ng mga taga-Infanta, yun po, medyo nagkaroon po kami ng lakas ng loob para talagang galingan dun po sa pagluluto na ginawa namin. Since na-inspire pa po kami, yung mga judges po pala chef, yung mga hindi po basta judge na doon po, mas ginalingan po namin. Tsaka sabi ko nga po, first time namin na hindi nagtalo ng kapatid ko during that event. Kasi sa lahat po ng maliliit na bagay, nagtatalo po kami. Pero during that event po, nung nagluluto kami, meron po talagang nagkaroon kami ng teamwork doon po sa ano. Kaya siguro po isa yun sa way kung paano kami. Ang pakiramdam po is masaya po kasi nagkaroon kami ng teamwork magkapatid and naipanalo po namin yung contest na yun. Talaga naman! Napakaganda ng appetizer na ito. Pero ang tanong, masarap nga ba siya? Malalaman natin. Uy, patikim naman ako niya. Masarap! Tamang-tama. Kuya. Perfect. Perfect. Speechless. Perfect, oy. Totoo. Yes. Lasang-lasa yung tuna niya. Pero may hit din ng zest nung... Siguro dahil dun sa lemon zest. Nakaka-crave talaga. Gusto ko pa. Pwede pa po ba? Isa pa! Tabang-taba tayo. Sarap! Ang appetizer daw, dapat talaga kinakain ng buo. Matitest dito kung gaano kalaki yung bunganga mo. Kuya Nino, congratulations sa ating mga champion. They truly deserve to be the champion here in Tuna Cook Fest. Ang sarap ng tuna ng Infanta. Ang sarap din magluto ng mga taga-Infanta. Pero hindi dyan nagtatapos ang ating pagkain dahil meron pa tayong susunod. At hindi naman pakuhuli ang champion ng 101 Ways to Cook Black Rice na si Mommy Marvy. Sarili niyang bersyon ng mango sticky rice ang kanyang ibinida. Pagkatapos nating magluto ng tuna specialty, dumako naman tayo sa pagluluto ng glutinous black rice kasama si Nanay Marvy. Hello, Nay! Hello! Hello po. Ano po ang ginagawa niyo, Nay? Nagmo-molds na po para i-ano pa sa plating. Congrats po. Paano po naiba ang paggawa niyo ng black rice sa ibang mga kalahok, Nay? Ano iba? Kasi yung plating ko ibang-iba sa kanila kasi. Talaga naman. Paano po kayo nag-come up sa paggawa ng biko na black rice? Di ba po, ang common pong ginagawang biko ata is malagkit lang na Opo. puti. Ganun din po. Same lang din ho yung process niya. Opo, same lang. Balita ko na nagtitinda na po talaga kayo ng malagkit. Opo. Ilang years na po? Mga before lockdown, 5 years na. 5 years po kayo. Kaya po talagang hasang-hasa nyo ng paggawa nito. Yun po yung inspiration nyo, Nay. Opo.
ang inspiration nyo po is mango sticky rice. Pero sa mango sticky rice na nakagisnan po sa ibang bansa ay puti. Puti. Opo. Dito po sa Infanta, glutinous black rice. Wow! Pwede po bang matikman po, Nay? Tapos na po ba kayo? Opo, tapos na. Sige ho. Wow! Nakaka-excite din ang pagkain nito. Ang inspiration nila is mango sticky rice. Pero of course, dito sa Infanta, black rice. Ayan, meron tayong black rice. Tapos, lalagyan natin ng leche flan at mangga. Kuya! Halika dito! Tikman mo uli ito. Pero po, Wow, meron mo grabe. po ba kayong isa? Ayun, oh! Yes. Pagkain na naman. Talaga naman. Sige po, kukuha po ako dito. Click nyo sa ano, yan, parang masaya. Parang masaya. For anything else. Ayan. Yun, oh. Sige, wait na lang. Yun! Sige ho. Cheers tayo, kuya. Mami, tikman na natin. Mami! Okay. Cheers, kuya! Cheers! Mmm! Ang sarap! Congratulations, Mami. Deserving po talaga ang pagiging winner. Wala na akong masabi. Sarap. So good! Gusto na ako. Thank you! Napakasarap, guys! Mango sticky rice talaga ang inspiration. Pero, feeling ko mas healthy ito. Kasi iba-ibang flavor, oh. Nag-aagaw yung flavor ng leche flan, mangga, pati nung sauce na gawa sa nyog po. Gata. Sarap! Sa simpleng sangkap at matyagang pagproseso, ang karaniwang hapagkainan ay nagiging isang culinary masterpiece. At ang bawat kagat, lasang may kasamang kwento. Dito sa bayan ng Infanta, tunay ngang sa pagkain nagkakakilala ang mga damdamin. Dahil kapag ang putahe ay luto mula sa puso, siguradong panalo. Sabi nila, food is memory dahil sa ugnayan ng pagkain at ng alaala, kung saan ang flavors, aromas at textures can evoke past memories and experiences. Happy Taraon Festival 2025! Infanta, let's do it! Mula sa mga alaalang hatid ng bawat putaheng ating natikman, atin namang damhin ang alaalang hinuhubog sa entabladong buhay na buhay sa advokasya at ganda. Sa ating paglalakbay, hindi lamang tanawin at pagkain ang ating nadidiskubre, kundi pati na rin ang kagandahang loob, talino at lakas ng kababaihang Pilipino. Ngayon, atin namang saksihan ang isang gabi ng kinang at layunin. Isang entabladong hindi lang nagpaparangal sa ganda, kundi sa advokasiyang isinusulong ng bawat kandidata. In Manila, 21, Putyang ang populasyon! Katlin May Pasada Beltran, 18, Batang! Arwa Samantha Giray Balamanya, 22, Putyang ang Bayambang! SNK William Alutz, 21, Modiay ng Dulimay! Mamba, 21, Putyang ang Batibay! Ano, Jairo Martinez, 20, Putyang ng Gato! Isa Grace Mama, 20, Putyang ng Layong! Rose Islao, 18, Putyang ng Bakuyan! Mikhail
Admirador Milanyo 22 Mutya ng Bembem! Christine Ann Mersa Balboa, 20 Mutya ng Maya! Alila Esquijo Montehermoso, 23 Mutya ng Nangalisan! Bawat hakbang sa runway, bawat sagot sa tanong, ay sumasalamin sa damdaming hindi natutulog. Ang damdaming handang maglingkod, magtaguyod, at magbigay inspirasyon. And why do I want to win this? Because I am someone who is ready to conquer not only Infanta but the whole Pangasinan, to show that Infanta is a beautiful place. And I believe that if I am crowned as Mutya ng Infanta, I will know my responsibilities that I will have to do. We must prioritize what is best for the collective rather than war, such as improving ways to lessen poverty, improving access to education and healthcare that can empower individuals to contribute positively to society than the war. For me, the attributes that the women have is having a confidence and advocacy. Just like me, I have an advocacy to empower women, to uplift women, and I want to educate the 26,262 people of Infanta about my advocacy. Because every time I hear a story of an abused woman, it really saddens me. I believe no woman here in Infanta deserves violence, and violence should stop now. That's why I'm standing here tonight, amplifying the hidden and accomplished stories of all the women here in Infanta. Because we are not just the women of yesterday and today. We are the women of the future. Kasi sa Infanta, iba na si Eva, patuloy tayong makikibaka. Thank you! We have the upcoming election. I believe I will use my voice to open up the minds of every people, the mind that seeks wisdom, that we should know how to choose the right leader. What are the qualities of this leader? First, we need to have this transparency where leaders should have integrity, where leader should also know how to have commitment. By encouraging them that celebrating this kind of culture while embracing our modern advancement is a way to honor our community and our culture. And as a Mutya ng Infanta 2025, I will use this platform to serve as a megaphone to those youth who often go unheard. Lahat ng kandidata ay hindi lang simbolo ng ganda, kundi ng talino, tapang, at pagmamahal sa kanilang bayan. Sa kanila, ang entablado ay naging tahanan ng paninindigan. Pagtatapos ng gabing puno ng kinang at adhikain, nasaksihan natin hindi lamang ang pagkorona sa mga reyna, kundi ang pag-usbong ng mga boses ng pagbabago. Mutya ng Kalikasan 2025 goes to Mutya number 11! Maya, Kristen, and Balboa, and of course, this year's Mutya ng Infanta 2025 goes to
kalikasan. Mula sa puso ng komunidad hanggang sa liwanag ng entablado, siya ng Infanta 2025 action that beauty can be bold, compassionate and full of purpose, and dreams are just beginning to shine. Elena Jaya Lebong Pasel, Martinez of Barangay Tato. The magical and marvelous food on our plate has story to tell. It has a journey. It is more than just sustenance. Isa itong lingwaheng nangungusap at nagbubuklod sa mga tao. Gaya na lamang dito sa Infanta ang pag-ibig na ibinabahagi, mga biyayang handog ng langit na ipinagbubuni. Tikman ang saya, makibahagi sa yaman ng kanilang kultura. Pasasalamat, sabay na isigaw. Infanta, let's do it, let's celebrate. Happy Taraon Festival 2025! Nakakainganyo ang ipinakitang pasasalamat at pagdiriwang ng bayan para sa kanilang mga ani, produkto at mga bunga mula sa kanilang likas na yaman. Sa bawat putaheng inihain, sa bawat sayaw at ngiti ng mga tao, ramdam na ramdam ko ang pagmamalaki at pagkakaisa ng komunidad. Hindi ito basta simpleng kasiyahan dahil isa itong paalala kung gaano kayaman ang ating kultura at kalikasan. Ngayon ko lubusang na-appreciate kung gaano kahalaga ang pagkain sa ating pagsasama. Tunay ngang pagkain ang nagbubuklod sa mga mamamayan. Ito ang nagsisilbing tulay ng pagkakaintindihan, pagmamahalan at pagkakaibigan. Sa simpleng salo-salo, nabubuo ang koneksyon at sa bawat kagat, naroon ang kasaysayan at tradisyon ng bayan. Dahil dito, mas naunawaan ko ang kahalagahan ng pangangalaga sa inang kalikasan. Kung wala ang kabundukan, karagatan at kapatagan, wala rin tayong maipagdiriwang. Ang Taraon Festival ay hindi lang tungkol sa kasiyahan at masasarap na pagkain. Ito ay isang paalala ng koneksyon natin sa kalikasan, sa isa't isa, at sa ating pinagmulan. Kung kaya't pahalagahan natin ang ating yaman, kultura at kalikasan.